Relax lang. Matagal naman yung sakit yan. Matagal na po Apo eh. Relax lang, diretso. May halong itong ano eh, elemento. Mga spirit. Harap sa akin. Tara lang. Relax. Inayos ko na ng ano mo yung mga elemento, kinalas ko na siya. Mawawalan sana siya ng malay. Nakakausap natin. Kaso pinahinto ng Diyos, wala akong magawa. Kaya pala kanina. Hindi niya na daw kaya. Hindi niya na kaya yung papel. Ang Oo, papel na yung papel. kanina. Lakas na kasi. Malaking tao yung nasa loob ng katawan niya. Pero wala na siya. Nalusaw na siya. Kaya huwag mo nang isipin niyo. Natural lang hangin. Start lang. Natural lang. Relax lang. 3 times in Jesus' name. Jesus name. In Jesus' name. In Jesus name. Amen. Amen. Masamang espiritu, inuutosan kita bilang alipin ng aking ama na si Yesu Kristo. Lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Relax. Sandal. Ay, higa. Sige pa. Natural. Relax pa. Tulong pa. Sige pa. Okay. Natural. Natural lang hangin. Labas sa ilong. Hindi lang kanina lambot. Narinig mo. Natural lang. Huwag mo na ipikit yung mata mo. Relax mo lang isip mo. Wala na yung nanggagambala sa'yo. Natural. Straight. Yan. Yan na mayos. Sa ilong. Labas mo ng hangin sa ilong. Tama na. Ulit. Huwag mo gulawin. Sige. Yan ito. Ganyan. Hindi, ganyan lang. Sige. Yan ang mayos. Tayo. Relax lang. Nga. Hindi, huwag kang higa. Natural lang. Bubuhatin ka. Okay, pumasok na kayo. Opo. Hinga pa ng 3 beses. Hinga mo tuwig. Sige, hinga mo tuwig. Ano pa anong daw? Nawala na po Apo. Ha? Nawala na. Nawala na yung salat mo. Ilan taon ka na hindi nakakapagtrabaho ng ayos? Matagal na po. 5 years, 3 years, 4 years. Ngayon na nakapag-extra ko itong taon na to, yung mga buwan po, isang buwan siguro. May naglalaro sa'yo masamang espiritu. Hindi ko na pinakita yung kanina. Sa papel, makakausap ko sana siya. Hindi na siya kausap ko kanina eh. Na hindi niya na kaya. Magbablanko sana mata niya eh. Magbablanko siya, mawala siya ng malay. Kaso pinahinto ng Diyos. Dahil sa sobrang sakit, hindi sakit. Sobrang physical ang katawan niya, napakahina na. Kasi pag guilty ka po talaga ng katawan ko, alam ng masawa ko talaga hindi ako Paano napapakain sa siya trabaho. kitikit Pati sa pagkain, naapektuhan. Parang mga katawan ko na to, parang kinukuriti siya ng... Ngayon, ano pakiramdam mo? Mga ano na nga, pag pwede, magtatrabaho na ako. Sige, lakad ka doon. Tingnan natin. Habulin kita ng camera. Tingnan ko kung ano nagbago sa'yo. Ano pakiramdam mo? Ayos na? Ayos na? Oo. Wala na? O, paalam ka na. Para may patay na natin. Ilang buwan mo na yung sakit mo? Tagal na yung sakit ko, galing na ako. Ilang buwan na yan? Matagal na? Matagal na? Mga taon? Taon. Ilang taon? Mga 4 years siguro. 4 years na. Wala na yung kumukuryente. Wala na yung nahirapan sa paghinga mo. Wala na po. Pinaglalaro ka naman sa mga espiritu eh. Kapre. O, paalam ka na sa Diyos. Paawa ka na dyan. Sige. Sabi ko, sasabay ko. Paalam na tayo. Sige. Paalam na. Paalam po. Thank you. Magaling ka na talaga. Paalam na. Salamat po sa Panginoon Nazareno. Okay.